Ilang bagyo at kalamidad ang tumamas sa bansa noong 2024. Marami ang nasirang ari-arian, gayon din ang mga pananim at alaga ng mga magsasaka. Mayroon ding ilang individual ang nawalan ng trabaho at hanap buhay. Ayon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, umabot sa halos 8 milyong family food packs ang kanilang naipamahagi sa mga naapektuhan ng mga nagdaang kalamidad. Kasi alam niyo naman, last year medyo ang daming kalamidad na dumating, lalong-lalo yung mga bagyo na sunod-sunod na dumating. Ang gusto kong i-report sa inyo, record-breaking yan. Never nakapag-release ang DSWD ng mahigit sa 8 milyong family food packs sa isang taon. Ibig sabihin, handang-handa at kayang-kaya natin na tugunan yung pangangailangan at yung tawag ng panahon kahit na sunod-sunod pa itong mga kalamidad na to. Ibinalita rin ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na naipamahagi ang lahat ng pondong nakalaan noong nakaraang taon para sa ayuda. Pero pagdating sa financial assistance, nakabahagi yan sa programa namin, yun sa assistance to individuals in crisis situation. At ikinagagalak ko na i-report sa inyo na naubos natin yung pondong nakalaan sa atin. That's around 36 billion pesos na ayuda para sa mga nangangailangan, mga pamilyang dumadaan sa iba't ibang krisis. Kasama na doon yung mga tinatamaan ng kalamidad. Matatanda ang naglaan ng karagdagan 9.5 billion pesos sa AICS program ng DSWD para sa taong 2025. Aabot sa 44.74 billion pesos ang inallocate sa DSWD sa ilalim ng line item na Protective Services for Individuals and Families in Difficult Circumstances. Liana Canilaw, CIL TV 36 News.